Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Iwagay niya ito sa tuyang mga puting panyo. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Viva la Virgen! Viva! Viva el Divino Rostro! Viva! Viva la Virgen! Viva! Viva la Virgen! Viva! Viva el Divino Rostro! Andamo na po niyato ang sa tuyang mga sadiri, sarito ang pagsabat sa tuyang mahal na ina, asin sa Divino Rostro, asin pagbindisyon sa mga guyador. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Magkanyato sa katulong mahal na ina. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Ayun na yan. Naku, late na din ako. Basta kayo dito. Masala. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Viva sa tuyang mahal na ina!
Maponyatong sa batong ang satuyang mahal na ina. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Paano ka makakuha ang araw? Away mo. Kaso lang na ulit. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Viva la Virgen! Dilo kayo ba ito nga ito ang satuyang mga panyo? Tandaan ang satuyang dakulang pagkamo at sa satuyang nagurang ng ML Divino Rostro asin sa satuyang mahal na ina. Viva la Virgen! Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peñafrancia! Viva el Divino Rostro! Pagkatuyang mahal na ina, ang patron ng Antigolandia, Nuestra Señora de Peñafrancia, sa magayong na regalong ini, na mga bunga po na pagkasagibukan sa tuyang Lumpiang Postasyon, kapakot ng Peñafrancia de Mayo. Magdadagatan mo po ang pagkakita ang satuyang mahal na ina. Viva Viva el Divino Rostro! la Virgen! Viva Viva la Virgen! Nuestra Señora de Peñafrancia! Viva la Virgen! Viva la Virgen! Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Viva el Divino Rostro! Pagkabos po niya, tumulong na iway ang sa mga panyo sa pagsabat sa satuyang mahal na ina asin sa Divino Rostro. Ang kapayo mo, imagay-gay na mga panyo, pagpamali ekspresyon, pag-ulaw, sa katuyang mahal na ina, Nuestra Señora de Peñafrancia, Viva la Virgen! Viva! Viva el Divino Rostro! Viva! Viva la Virgen! Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peñafrancia! Viva sa satuyang mahal na ina! Viva el Divino Rostro! Satuyang pagpalakpakan ang satuyang mahal na ina asin ang satuyang nagurang na. Viva la Virgen! Viva la Virgen! Viva la Virgen! Andangon na po nato ang satuyang mga sadiri, sarito kan pagsabat sa satuyang mahal na ina, asin sa Divino Rostro, asin pagbindisyon sa mga guyador. Nandito na si Kuya. Dalawang binila sa paso. Ang Diyos kang bangka, salamat po.
Pwede po si mga leaders po, mag-pulolay po muna sa tabi sa taas kung ano po magali. Tamalag po kita kan line up para po sa September. So harap po ninyo ang pasunod-sunod ninyan para malinaw po, para malinaw. Ano? So ipala po kita ni sa usap ng ibigay po, ito na po kayo. Iba na po sindan 1 to 5, ABCD, iba na po yan. Sumabong kita sa number 6, pataas. Siyapat po, declare na itong kapon sa number 6. Magtitimo po sa taas, mag-urolay po kita declare. So, patapusin po din yan, line up po ninyo para sa September na po. Kaya na po pagkabago. So, leaders lang po, leaders. Salamat po, salamat po. Ito na po, magsakata na po. Pagkahalihin po kami, Mga panataboy, masunod po tabi kita sa imahin nila. Isasagat po ang kabos na tukon
dumako sa simbahan. Mga paratukod, kaputi na po nito ang tungkol nito. Pagkaman na lang.